Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga bangsami, ayap manaya ini pagidida aging kanan pagaritan wa si Ahmad Salindawan turun sa kanin wallah na aging kutwa mipantag sa aging kutwa Arab mimbalay sa masjid si sa Taytay. Di na nanmada sa dilayan na debu mapagilay niyan akatantuan iba inakalakan aging kutu Arab. Woy, kaya mata na benar na matagina ng haka-haka, matagina na inip maritis at igtano, aging kanan at tigin na Arab ay nakal. Andi katantuan na ripagari ko ay nakalakan sa Arab. Ikaw to mismo aging kutu masjid sa Taytay miya katindag na misaksip na aging kutu mga tag at Taytay mga salafi po to. Aging kutu kadaklang kiran. Misaksisiran sa video mismo, kamimbal kami sa video, ada abakan may akal may tubo at tamok aging kutwa Arab at tamok a masjid. Din, misagsisiran. Okay, yung kutwa manap pagkilay ka, audio na ayaw mataan na benar, kaya pakambitir yung misag yung kutwa Arab, na dengkap manutos sa buta, ka Arabi ko to, yung kutwa kambitir yami, kanaba maranaw. Dangkap man sa buta kay suka basa ko kailangan na makapangadiga sa grammar Arabic kati riba takap kebati ang ka kung mga hadithu nabi riba takap kabalis kaun na iya nga pansabutan iya mananian na kenegga Arabic ribat manda kaya negang kaun. Uy, nagiti kailangan na makapangadiga sa grammar Arabic kaso kebati ka nagup kenegga di bibitira yung mga Arab na ribat akap kasabuting ka ko, di nga adiran di kami bitiray. Kay sabab sa giyan ko to kakukurang o ilmu ka ko grammar Arabic na pangading kanan. Pala pangadakap mga baling sa Pilipinas ka, imanto na di ka ni mga di, dakap mga pasad, na panab na rin ka, imaswa ka aging kanan grammar Arabic. Para makatiulin, so di ka pakapmaana, nagu para makatiulin, aging ko to kap kabatian ka kung mga hadith o nabi na gusto mga katru Allahu Ta'ala mga ayatiyan. Diyan nga naman nami pantag sa nga nasa turan, lalayon ka di mi pagidida, nag-youtube ayang nga kuminti Saudi. Tagi mismo Saudi na ad nakasitorsan. Oay, katawan na kanan, nakaipagmaan ka, di ka din bagal buta, kay ad nipkalak ka. Ibang ka kuminti Saudi. Oay, na upama ka, din ka kerawan komumenta Saudi, sagyang ka na nadiran di ka setur, na pangiluba ka sa Saudi, sagyang alagi di kitab. Okay. Pagkatong ka sa Saudi, sagyang alagi di kitab, ka siya po sa Saudi nga kitab, may pantag ko ka setur. Naging kaya kitab na aya kiyati, o autor sagyang kaya kitab, kung inipun ko kaya wafatiyan, na miya ka pito gatos agutalo pulo aguduragun. Ay maanan niya na dapan budin so ama kada to nagusina ka ba nakita bad na ya miya pagusayron agyang kutwa kaya pakamuaya na wallahu ta'ala ko sa turan si ko Adam na pa man napakapmukag na kagyang kaya kitab o pa man na di nga perhatian so kitab mas miyaw na panaging kaya kitab so sumiuraton si kudunya adiswa makadat to nagusina ka ba na si mismo katong sa Saudi. Pero kurumya ka ko nakaigiyungo to ba kabasa ko, kurang so research ka pagariya. Sabab sa giyungo ta, kakukurang research ka, si kung mga kitab, naginan, di ka di makapagidida sa mga karibatan, mga kabukagan. Ay pagang kubakarakan, nagini di malamag tubat ka si ko Allah Ta'ala. Aya, wasya takar ka pagari ko, Ahmad Nur. Nagito, panabunaring ka, makagarang ka ku grammar Arabic. Huwag, makaswakaon, pag na di kang pipiya, sa nga nakatatago ka sa Saudi, di ka ni mga pasad, pag nadang ka, so tajwid, akap kurupa kung mga batang si Quran. Kukurang mo pa, naging kuto akap kabalsang ka, si kung mga batang, kami nagita, so kap mutiya ka sa Quran. Huwag, naging nanimala, pag nadang ka, pagariko, huwag, kagi na mataga ka mabuhay ni advice. Oy, ti pag-advise na ko na pag-advise ako sa kamambu. Oy. Nagito, ay advise ka na paganad ka sa grammar pipia Arabic, nagupaganad ka pipi sa tajwid. Oy, so maano salab akalin ta nakapipia ginawa na mambugiin tanulangon
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.